Ito guys, hindi siya actually nag-workout if hindi mo pina-workout din talaga yung katawan mo. Alternative lang to kapag tinatamad ka. Actually, meron akong ganito, kaso nga lang, nasira, hindi naman na siya nagana. Yun kasi is, the battery naman yun. Trinay ko lang dati, pero effective naman siya. Nagka-abs ako pero tumaba ulit. Minsan kasi tamad kasi ako mag-workout, so ayun, bumili ako ng pang alternative kapag di ako nag-gym. So ayun. Pwede din sa ibang parts ng ano mo, sa katawan mo. Pwede din dito, shoulder, and then sa legs, tapos sa calves. And then kapag gusto nyo patayin, i-minus nyo lang. Yan, pause. Yan, patay na. Ito din. Negative lang. And then pwede dito sa calves. Yan. Ito. Dito sa likod niya para mas effective siya. Kasi dito naman talaga yung na-workout kasi dito yung muscle. Oh, ayun. Hello guys! Mapo na nag-goyu, umali kayo. And today's vlog, mag-unbox tayo then review ng nabili kong item sa Lazada, which is the electric body slimming machine, fitness smart muscle abs stimulator, training device weight. So ito siya, kararating lang guys. Ayan. This is worth 951 pesos. So galing pa tong Yua District, Hebei Province, China. Sichuan, China. So galing pa siyang China guys. So i-unbox natin kung tama ba yung nabili ko. And then re-review natin kung nagana siya. Para to sa abs. Actually meron akong nabili dati kaso nga lang nasira. At saka mas mura yun kasi. So ito ngayon, try natin kung mas original. O kaya mas nagana siya, tatagal. So ayun guys, i-open na natin. So ito yung pandikit doon sa may mga abs, mga patches guys. Ilan to? Bali sa isang dalawang patches. 1, 2, 3, 4, 5. So it means itong na to, 10 patches siya guys. So ito yun, box. Easy Massage Intelligent Fitness Equipment. Para medyo tinatamad kasi ako guys, so bumili ako ng ganito. Wow. So ito yung laman. Ito yung charger guys. Charger niya. And then yung kinakabit sa time 1, 2, 3. Kompleto siya guys. 1, 2, 3. And then ito yung operating manual niya guys. Manual. So, ito is parameter. And
ito makikita yung mode. Baliktad pala. Mode 1, 2, 3, 4 hanggang 6. And then ito po sa muscle. Pwede sa biceps. And ito yung pinakakaintay kong for abs. Ito actually yung habol ko. Pero buksan natin. And may plastic, tapos mga patches. Try natin. So, paano ba i-on to? Ito siya guys. So, paano i-on? Guidelines. So, indicator light. So, yung indicator light niya guys, yung tatlo dito. Please increase. Tapos, so, ayan din natin. Ayan. Nag-ilaw. Ilaw siya guys. And then, tab 1. Mag-add lang tayo. Ito yung positive, negative, tapos ito yung mode niya guys. Dito makikita kung bye-bye yung vibration niya guys. I-try natin. Nakakaya may abs. Tabalan lang ito. Then, on natin. Ayan. Tapos, 0 pa lang siya, naka-green. Then, add. Oh, ayan. May nagkaganon-ganon na vibrate. Tapos, mahinga lang siya actually. Tapos, yung mode niya, paano ba yung mode? Okay. Yan, pag nilakasan mo guys, ay nilakasan nyo, kaya number 2, hanggang kahit 3, yan. Mode. Dito muna tayo sa basic guys. Ayan. 3, 4, lumalakas, 6, 7, 8, hanggang 8 lang yung lakas niya guys. Pero, ayan. Taba ko kasi. Then ito sa arms. Pwede din naman sa ano, kung saan nyo. Ayan.
Yan. Gumagalaw yung tiyan ko. Yun. So, ito na yung maximum niya guys, number 9. Ooh! Ayan. Ayan. As of now, nagana naman lahat ng ano nabili ko. Oh! Minsan kasi tamad kasi ako mag-workout, so ayan, bumili ako ng pang alternative kapag di ako nag-gym. So ayun. Pwede din sa ibang parts ng ano mo, sa katawan mo. Pwede din dito, shoulder, and then sa legs, tapos sa calves. And then kapag gusto nyo patayin, i-minus nyo lang. Ayan. Pause. Ayan. Patay na. Ito din. Negative lang. And then, pwede dito sa calves. Ayan. Ayan, balik. Dito sa likod niya para mas effective siya. Kasi dito naman talaga yung na-workout kasi dito yung muscle. Oh, ayun. Kaya na mag-adjust kapag kung alam nyong masakit, pwede nyo i-negative. Pwede naman sa 1 kapag gusto nyo yung mahina lang. Tapos, additional kapag gusto nyo naman mag-add. As of now, nagana naman tong mga equipment na to. So, ang iniisip ko sana magtagal siya. And then, yung patches niya guys, hindi siya ganun kakapit. So, palitan natin mamaya. Nakita ko na kasi doon sa review na hindi daw makapit yung patches niya. So, bumili ako ng mga patches para in case. And which is totoo naman na hindi siya makapit. Tumatanggal. Pero, nilagay pa nga sa ano sa review, iba yung binigay na item. So, kinakabahan ako kanina. Kinausap ko pa nga yung yung nag-deliver mo, pwedeng sila na rin magpalit cut in case na iba yung items. Kaso nga lang sabi, sa LBC daw makipag doon. Basta doon. And, ayan. Ayan, ito yung mga charger niya guys. Tatluhan pa. And let's see kung tatagal to. And then lalagay ko na lang sa review.
Ito guys, hindi siya actually nag-workout if hindi mo pina-workout din talaga yung katawan mo. Alternative lang to kapag tinatamad ka. Actually, meron akong ganito kaso nga lang nasira, hindi naman na siya nagana. Yun kasi is the battery naman yun. Trinay ko lang dati pero effective naman siya. Nagka-abs ako pero tumaba ulit. So ayun guys, maraming salamat and sana mag-subscribe kayo and mag-like, mag-share and comment kayo kung gusto niyo mag-comment. So ayan, maraming salamat sa inyo.